Good morning everyone. Na tayo po ay nandirito muli sa pwestuhan ni Boy Bangus. So shout out sa ating mga kababayan na dumarayo rito sa Malabon Fish Market. Tayo ay nandirito upang mag-update ng kanilang mga latagan at mga sulit presyo sa mga bentahan dito sa bayan po ng Malabon. So ito po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Boss Beng! Boss Beng! Akala ko ba't buo yung muka? Buo yung muka. Gumaling na. Magaling ito eh. Ay, sumagot na, Boss Beng. Pumunta kay Vicky Pilo. Nagpaano, retoke. Oh. Hindi nila ito basta-basta mga pa. Balita ko, naumpag ka daw. Oo. Kaya di ka rin nakapagtinda. Baka ako yung binugbog nila eh. Pala. Di ba pala yung sistema? So ayan, no? Nandito tayo para sa mga update. So tingnan natin yung mga latag ni Boy Bangus ng bangus na kanyang bentahan. So tara, let's go! Ito pa yung mga bangus ni Boss Mayeng na natagan sa Malabon, no? Yan pa yung mga nakabanyero na kanyang ibibenta sa ating mga kababayan na nandirito. So, tignan natin yung mga presyo ng kada piraso ng bentahan ni Boy Bangus. So maganda yung mga manggang latag rito, no? 70 pesos yung per kilo. Ganyan kalalaki lang po yung mga mangga, no, na bentahan nila. So marami sa mga parokyano o mamimili na nandirito. At nandirito rin kay Boss Mayeng na namimili ng kanyang mga bangus dagupan. So 130, no? 30 kada piraso ng bangus at meron din siyang 120. So mag-ingat lang tayo, baka tayo ay masagi. So dito naman po ay 260. Ayan naman po ay 260, no? Mga per kilo ng ipon. Meron tayong 220. So ito tayo sa mga bulik tuna. Ang bulik tuna presyohan ay walang presyo. Magkano presyo? 220. So presyohan po ay 220. Ito po yung mga bulik tuna. Alright. So yan po yung mga presyohan nating ina-update dito sa mga latagan sa Malabon Fish Market. So abante na tayo. Dito tayo sa mga latag ni Boy Putik. So 220, no? Yellowfin tuna. Ito naman yung pwestuhan ni Boss Make. Ito 110 mga bangus. Meron tayo 90 pesos, no? At dito meron presyo na 130. Kada piraso po yung bentahan dito ni Boy Putik. Ito 100 pesos. $130, $120. Nasama sa click. Hindi ko napansin, napasama, naligaw. Napasama eh. Madam, anong pangalan mo, madam? Ayun o. Ay, ang kita kasi, madam. Nagugulat si Mami. Ginugulat kasi ni Boy Putik eh. Bakit? Pinatraso. Alright, so yun po, no, yung mga presyohan dito ni Boy Putik ng kanya mga kada piraso ng bangus. At nandito tayo sa pwestuhan naman ni Boy Tilapia. Busy si Boy Tilapia, no?
So shoutout sa iyo, Moy Moy. Good morning, Moy Moy. Ayan, si Moy Moy. Marami siya mga nahangong tahong. Alright, so ito yung pwesto ni Boy Tilapia. So ayan, oh, mga kababayan natin na nandirito at namimili, no? 186, 180. Tapos, sama natin si Boy Putik. So, shoutout sa iyo, Boy Tilapia. Ang dami mong customer. Pinagsitik na ngayong araw. Oo. Shoutout kay ma'am, saka kay sir na Salvador family ng Quezon City. Ayun, Salvador family ng Quezon City. Shoutout po. Ayun, shoutout. Good morning po sa inyo. Ayun, shoutout po. Shoutout kila bossing sa akin naman. Ayun, shoutout po. Magandang umaga po sa inyong lahat at enjoy po sa pamimili sa Malabon Fish Market at kay Boy Tilapia. Magka tilapia mo ngayon, El? 120 lang per kilo, boss. 120 ang per kilo ng kanyang tilapia ang Batangas, no? Mataas ang isda ngayon. Shoutout Mataas nga. sa mga subscriber lang sa Shoutout sa ating mga subscriber at followers, no? Hello sa Quezon City, especially. Ayun, especially. Yun ang kaganda may especially. Shoutout sa kanila. So, ayun yung mga benta ng tilapia, no? Ng Quezon City, dapat shoutout. Ayan. 120 lang ang kilo yun. 120. Taas nga. Shoutout ka pala kaya boss. Kanina. Explorer. Plato Explorer. Shout out kay Boss Lando Explorer alias Boy Tanong. 120 lang eh. Ang lasa ng tapos lalo, itong box. Oo, wala na. Ito na lang, itong box. Isang box na lang. Yan na lang. Kahit mataas ang demand ng mga tilapia ngayon, no? Isang box na lang. Sa 7 box na kanyang hinango, ay isang box na lang po ang natitira. At napakaaga pa. At kayang-kaya pang mailatag yung mga tilapiang Batangas, no? Ayun, shout out. 120 mga per kilo ng tilapiang Batangas dito ni Boy Tilapia. Tuloy lang ito ng kili. Uy! Salamat, El. Thank you. Shoutout kila madam. Shout out po. Good morning. Ayan. So, lipat na tayo sa mga iba pang latagan dito sa Malabon Fish Market. El, thank you. Alright, so mga presyon dito ng talaba. Yan po per kilo, 70. At 50 naman po kilo na tahong natin. Dito yan kay Moy Moy. So nagkakalog mo nga isang malaking truck galing ano to, Dagupan, no? O Bulinaw. Yan po ang dala niyan ay puro bangos. Yung truck na yan, no? Papasok po sa Malabon Fish Port. Nangkas ka na, marami ka na lang mamaya. Yan po itong puka na 150. Mga bango. Mabuhat, pag hindi mo bigyan pang birthday dumas. 180 sa mga isang tulingan at bulik ko na po natin ay 200 pesos per kilo. Sasama lang naman. So yan yung mga presyon natin ina-update dito, no? Sa mga gulay na. Ayan, mga gulay po rito. At yung mga latagan dito. So ang ating ampalaya ay 80 pesos per kilo. 50 pesos sa mga latag dito ng sayote. So may bahay guya, no? At dito mga backbone at pakpak. Ayan. At ay balunan natin ay 140. Boss Lando, magandang umaga. Maganda, shout out po. Good morning po. Ang ating mga leg natin na 85. Ito po yung mga kadabalot na panindan natin Roger rito, no? At bahay guya, ayan, 100 pesos po yung kadabalot. At backbone, ayan, 100 pesos. Wala na eh. Oo. Ito may naghahanap nito. Dami. Bahay guya. Yan na lang eh. Oo. Maganda kasi yan eh. Ewan ko kung pumunta rito ngayon yun. Yan ang hanap niya, bahay guya eh. Papuntahin mo na Buslan doon kung sila lang yan. Ayun nga eh. Ang daming Mukhang, tao. mukhang namamakyaw nga ng bahay kuya yun. Kasi napapanood yun sa vlog ko. Lagi niya tinatanong. Maraming bumili kaya siguro. Salamat po, Sa mga Tira G. suki namin, punta na kayo dito sa Ayan. bayan ng Malabon.
Thank you po. Salamat po. Shoutout sa ating mga mamimili, no? Na naghahanap ng mga ganitong manok, no? Mga bahay kuya. Meron tayo dito benta 100 pesos. So dito na tayo. 50 pesos sa mga sibuyas, kada balot at mga presyo ng mga prutas, no? Ayan. At ang ating avocado. At mga masasarap na botche, oh. Ayan, masasarap, may palaman na sa loob yan. Munggo. At mga puto kamote. Mga panghimagas ngayong umaga. Shoutout po. Good morning po, shoutout. So shoutout po sa mga taga Valenzuela. Salamat po. Thank you po. Grabe pong init. Ang ganda ng alamang, press na alamang, oh. Yung mga maghahanap at magkikisa ng mga ampalaya, yan po ay ayos na ayos. Ginisang ampalaya, napakasarap niyan. Yan po yung mga limasag natin at dito. So ito tayo sa mga latag naman ni Tito. Magkano per kilo? Tanigi. 200 lang, magbago. 200 na per kilo. Sarap yung sa gilaw, no? Kano dito, kuya? 200 lang kilo. At may sap-sap din siya, oh. Labayita. 300 yan, magbago. 300 per kilo mga pres na labayita, no? 180 mo, 180. Tanigi, sarap Walang yun. bawas? Po? Walang bawas? Mura doon, mother, mura doon. Pakamura ng tanigi. Mura-mura yung tanigi na yan. Medyo tumaas po. Ganda, no? At ito yung latag ni Boss Loren sa mga limango. Ayo, ano rin basag mo? 150. Yan po ay presyo 150 sa mga limasag. Sa limango, Boss Loren? 400 po per kilo sa mga alimango. Boss Loren, salamat. At yun yung ating update sa kanya mga presyo ng alimango. JC, magkano hipon mo ngayon? 320. 320, mga big size na hipon na yan. Mga big size, boss. Yan, 320 ang mga per kilo, no? Kilo. Dalawa. Salamat. Thank you, thank you. Goods quality. So mga fresh naman dito, no? Hasa-hasa. 800. Ang hasa-hasa, ang ganda, oh. 250 po yung mga per kilo ng hasa-hasa, no? At isdang malakapa. 330. Ay, 370. Sarap ng hasa-hasa. Yan po ang presyohan. 250. So dito naman tayo. So 300 naman dito ang per kilo ng hipon. 300 na. Gulyasan. Ito yung sa pwesto naman ni Kuya Ricky, no? Gulyasan at isdang barakuda. Magkano gulyasan? 250. Sa barakuda, 300. 300 ang per kilo, no? Ito yellowfin tuna. Ito magkano? 300 din. 300 ang per kilo. Pusit. 220. So yan po yung presyohan dito sa latag ni Kuya Ricky, no? Ng kanyang mga isda na inyong mabibili. So napakasarap talaga, no? Fresh na fresh po ninyo mabibili, oh. Salamat, Pogi. So ito yung mga bentahan dito. Mga bangus. So yun yung mga latag dito ni Kuya Ricky ng kanya mga paninda, no? Sa mga isdang bato na ating in-update dito. So yun yung mga presyohan. So dito tayo, 280 mga per kilo ng hipon. Shoutout sa kaibigan mo kay Jomong Bale. Uy, alam na alam talaga nila. Magkano naman kilo dito? 300 lang, boss. 300. Ang laki ng hipon ngayon, no? Oo, mas lalo din napakaganda. Malaki mga hipon natin. Sariwa.
Fresh na hipon. Salamat. Thank you, thank you. 35 na lang kilo. 350. Lalaki ng mga hipon natin na labas ngayon dito, no? Tapos dito ay 220 na maliliit na hipon. Ito, pakita natin yung hipon dito. So dito 280 yung mga lumot. At 100 pesos yung mga tumpukan dito ng isdang sapsap. At ito naman yung 50 pesos. 50 pesos at 100 pesos. Iyan po yung mga tumpukan po ng sapsap. At hasa-hasa o kabaya, 280 ang per kilo. Fresh na kabayas, no? Salamat. Lumot 280, 200 pesos kilo dito sa mga hipon. At tumpukan naman dito ng isda. Ito. May yung plastic ulit. Benta mo yung si ano po, kabase. Oo, kabase. 20 lang ito po. Ano dito? Ano, fresh na 200 pesos per kilo at tumpukan. At kabase. 200 na kilo. Ayan yung mga isda natin dito, 50 kilo. Tapos tilapia Batangas ay 120. 170. Kwenta na lang kilo. So halo-halo po yung mga isda rito na malakapas, meron sa leginto, alakaa. So yan po yung mga fresh na isda na inyo mabibili rito, no? So dito mga hipon. Magkano hipon malalaki? Lalaki. 360 idol. Ayun, 360 ang per kilo malalaking hipon, no? Para chicko na yan. Oo, ang laki pang tempura talaga, ang laki. 360. Tapos bangus natin dito ay 200 pesos. Golden Pompano. Tapos mga tilapia Batangas na gumalaw na rin ang mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. So ito yung mga presyo ng ating mga tilapia, no, na inyo mabibili. May 130, may 120. So yan yung mga price update natin sa mga tilapiyang Batangas. At ang ating hipon dito ay 300 pesos kilo. At meron din dito ang presyohan ay 320. Conforme po sa sizes ng mga latagan dito ng hipon, no? Magandang tilapia Batangas, 120. At ang ating mga isdang cream dory, ito ang presyohan, 100 pesos sa mga ulo. At ang ating mga gilit o katawan ng cream dory ay 160. Kay Aaron lang po ang meron paninda dito na isdang cream dory, no? At kabase ay 50 pesos tumpok. So ito yung mga kada piraso na bentahan, no? Ng mga bangus. 130, 150. Vlogger ka. Opo. Anong pangalan ng vlogger? Boss Lando Explorer po. Yan, Nay. Tsaka yung manonood kay Boss Lan. Yan mo ipapalaw po. Thank you po. Lagi nyo makikita dyan. Sa shoutout po, Nay. Good morning po. Good morning. Good morning po. Ingat po sa pamimili po. Salamat po. Alright, so shoutout sa'yo, Tiyo. Shoutout Boss Lando. Ayan. Creators natin, paparamdam na. Kunot na kunot yung kilay ng anak mo. Ayun, oh. Pinapanood pa rin. Nanonood. Op. Mamaya titignan ko Sa YouTube po. YouTube channel na po. Boss Lando the Explorer. Ayun, salamat. Shout out.
Ayun. Bukas pa na lang i-shout out. Lunes. So ito po no, cream dory natin ay 150 per kilo. Ayun, shout out kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo, Maynila. Shout out sa iyo at hindi ka na dumarayo dito sa Malabon Fish Market at napaka-busy ni Kagawad. Oo, para masimulan na ng flying red doors mo. Ayan ang presyo, no? Salamat, Tiyo. Avatar. Ayan, Pugita. So tapusin na natin ang ating vlog pero napakarami pa rin mga tao na nandirito at namimili. Ang ating mga pink salmon belly ay 150 na lang po ang mga per kilo. Ayan. Tapos bitilya, ayan no. 100 pesos tumpok. Nabili na. Napakasarap, no? May isa pa, pre. May isa pa, oh. May isa pang tumpok si Boss Alex. At ipon tumpokan 50 pesos. Sap-sap per kilo, 100 pesos. Ayan ang mga latag ng hipon. At 120 sap-sap. Ayan o, fresh sap-sap natin, 120 per kilo dito sa Malabon Fish Market. Ganyan po yung ating mga presyohan na ina-update, no? Salamat. 200 pesos kilo ng ating mga bangus at 130 sa mga pogita. Nasaan mo nga? Napakasarap sa adobo, no? Pogita. Alright. So sa gisi natin, itong presyo 130 ang mga per kilo. So ayan, ang mga latag dito at lipat na tayo sa kabilang side. So shoutout sa iyo, Boss Ed Pompak. Ay, yabaw yan. Ay, sa'yo yan eh. Ang wala yan. Yan mga tumpukan naman dito. Dito rin tayo sa area na ito na bentahan din, no? So yung mga bitilyang maliliit ay napakamura po ng tumpukan dito sa Malabon Fish Market. Yun po ay 100 pesos. So yan po yung presyo, no? Yan po yung mga tumpukan, 100 pesos yan. 120 ang per kilo ng mga pink salmon belly. 120, napakamura ng per kilo. So may mga tumpukan din. Ito 100. Ayan o, 100 pesos na mga tumpukan, no? Pink salmon belly. Alright, so yan po yung update natin dito sa may bandang dulo at tayo ay magtutuloy-tuloy pa sa ating mga update dito, no? So ito yung mga gulay. So good morning po. Good morning. Shout out po. At mag-update tayo rito sa mga latagan. Magkano po yung mga presyo ng ating mga ampalaya? Sandaan ngayon, Boss Lando. 100 pesos ang per kilo ng ampalaya. Mga talong, Talong 80. Sa repolyo po, 100, sir. 100 po ang mga per kilo, no? Ang repolyo. Medyo talagang gumagalaw, pati isda gumalaw na ngayon sa mga presyohan. Gumagalaw na sila. Ayan na mga presyohan at unting-unting tumataas ang mga kaganapan ng mga presyo ng seafood sa Malabon Fish Market at mga gulay din, no? So, salamat. Salamat. Shout out, good morning. Ito sa mga impacto. Salamat po, salamat. Thank you, thank you, thank you. Alright, lipat na tayo dito sa kabilang side na bentahan din ng mga tilapiyang Batangas at hipon. So, ito. Tumatawid tayo sa lugar kung saan ang lugar ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro, Manila. So, medyo bibilisan na natin talaga dahil tayo ay papasok pa sa trabaho. At sa mga nag-request sa mga binablog, no? Hindi natin gaano mapuntahan kasi nga dahil gawa rin sa ating trabaho. Kaya dito lang tayo nakapag-update dahil napakalapit ng lugar nito sa lugar namin, no? So ito 120 ang mga presyo ng tilapiyang Batangas. Ganyan ang mga presyuhan
May gumalaw ng konting pagtaas sa mga presyo. Tumaas ang tilapia Batangas ngayon, no? Ngayon, magkano per kilo? Teka na, 120, oh, mga per kilo ng tilapia Batangas. Ate Tiana, salamat po. At dito, 120 rin sa mga per kilo. 30 kayo mo, porque piniltik lang. 120 na lang paring Lando. Kaya, 120. Gagawin niya? Para sa mga viewers, may dagdag isang piraso. Ayun, oh. Eh, alam mo, may promo na naman tayo, mga kababayan. May promo po dito. 250 na lang. 120 isang kilo. May kasamang isa. Pag viewers, may dagdag isang piraso. Ayun. Yung sinasabi ko, pang malakasan talaga yung tilapia Batangas. Kurang na. Eh, siya shoutout ka ba, pre? Shout out kay paring Leslie Navino. Oo, nag-chat sa akin eh. Chat sa'yo. Oo. Sabi niya nga sa akin, kung nakinig lang ako sa nanay ko, mayaman na ako, hindi nakinig, hindi mayaman. Sino pa siya shoutout mo? At saka sa tito ko, galing pang bansa, shout out sa'yo. Ayun, At shoutout. sa mga tita ko. Ay, yung katabi mo, hindi ba siya shoutout At yan? saka mga kapatid ko. At saka kay Brian Flores, shout out sa'yo, Brian Ayun, no. Flores. Ang pogi-pogi-pogi. Mabuhay ka hanggat Gusto mo. Salamat. At update natin yung mga hipon. 360, Yambo. 360, 340. So, yan po yung mga presyon po dito ng hipon. No? Malalaki mga hipon po natin dito. Oh. 360 ang per kilo at 340. Salamat, pre. Thank you, thank you. Pasok pa eh. Alright, so ito mga katatabo at takal din ng mga tahong at talaba rito, no? Ayan, no? Na ganito, 100 pesos. Okay. Sandaan. Ito, sandaan din. So, ayan, parehas lang po, no? Sa mga tahong at talaba. Salamat po. So, yun po yung mga talaba na bentahan po dito sa kanilang pwesto. Ate, magkano yung isang takal? 100 pesos. Wala ka talaga matinda ngayon na limango, no? Sana. Tahong, salamat eh. At ito yung mga presyo ng kada piraso ng mga bangus at 180 sa mga per kilo ng espada, 250 sa hipon, 80 pesos sa piraso ng bangus, 60 pesos. So at ito yung mga nakadaing. 200 pesos tumpok, tatlong malaki na kandaing na bangus. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa Malabon Fish Market at nakita naman po natin yung kanilang mga latagan at talaga nga naman ang mga presyon ay gumalaw. So, yung mga presyon ng hipon talaga naglalaro. Ang pinakamataas ay 360 hanggang 380 ang pinakamataas, no, hanggang pababa ang mga presyohan ng hipon. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe sa ating lahat at enjoy sa pamimili sa bayan po ng Malabon. God bless po and bye-bye.